Yes, hello mga beshies. My name is Mary Colleen and you are watching MCA TV. And for today's video guys, alam kong alam nyo na dahil nandyan sa title sa baba, mag-unbox tayo ng ating bagong helmet which is ang Evo Renegade Zero. So, eto guys, ang ating bagong helmet from Evo Philippines. Ito yung kanyang box. This is how it looks like. Yan. So, basahin natin yung mga details niya dito sa cartoon. Ito. So, ang nakalagay dito is Evo model is GSX 3000, color Renegade Zero Purple. And ang size niya is large. So, sa mga hindi nakakaalam guys, si Evo Renegade is meron siyang version 1 and version 2. So, itong version 2 is nirelease siya dito sa Philippines noong August 7. And dapat kasi yung bibilhin ko is yung version 1 kasi wala akong alam na meron palang ilalabas na version 2. So, yung nakuha ko is yung version 2 or yung 0. So, disclaimer lang pala guys, nabuksan ko na siya in different video nung pagkakuha ko talaga sa kanya. Kaya ito na yung itsura niya. Pero, gusto ko kasing gawan siya ng sit down video na may pakita ko talaga sa inyo na nagbukas ako kahit second time. So, start na tayo. Ito yung kanyang box. Siguro ilalagay ko siya dito guys. So, yan. First is merong freebie si Evo Helmet Philippines or sa lahat siguro ng mga Evo helmets, merong free na clear lens or clear visor. Ito yung kanyang itsura. As in, super clear. Siyempre, clear visor siya guys. And ang nakalagay dito is anti-scratch visor. Side removable screen system. So, hindi ko pa siya tinanggal kasi hindi ko pa siya nagamit. At saka, finil ko na ito guys dahil gagamitin ko siya maybe on Wednesday. So, tingnan natin. Tingnan ko kung makapag-vlog ako kung magamit ko siya. Kasi wala naman akong kasama. So, eto na yung ating helmet guys. Nakalagay siya sa bag na ganito. May pangalang Evo. So, yan siya. So, ito yung kanyang cartoon. Actually, wala nang laman to guys. Medyo sad ako sa helmet na to ng konti. Nispect ko kasi guys na meron siyang kasamang sticker. Kasi nung nag-order ako online, nag-chat ako dun sa seller na pahingi ng freebie, kahit malang sticker or kahit t-shirt or from Team Graffiti or from Evo. Pero, wala namang nilagay. Tapos yung ibang mga nag-unbox ng helmet, meron naman silang sticker. So, ewan ko kung bakit wala. So, maybe soon pag nag-order ako ulit, sana meron ng sticker Evo Helmet Philippines. Kasi may balak akong kumuha ng isa pang helmet dahil medyo masikip to sa akin guys. Large to ha, large. So, medyo masikip siya. So, later makikita nyo kung paano ko siya i-fit sa ulo ko. So, yan. Ito yung kanyang bag. And, tanggalin na natin para maipakita ko sa inyo. So, yun siya guys. And, ito yung helmet na nilagay pa siya sa, ewan ko kung anong tawag dito. So, yan. And, ito na yung ating bagong Evo helmet. Renegade Zero or Renegade version 2. So, yan siya guys. Medyo mabigat siya ha. So, gaya nga ng sinabi ko, hindi ko pa siya nagamit kaya meron pa siyang sticker. So, ang nakalagay dito sa likod is Final QC Pass, size large, Evo GSX 3000, DOT, and ICC na sticker. So, yan, ICC sticker guys. So, ito yung kanyang itsura. And, sa loob niya, ito. Hindi ko pa talaga siya nagamit guys. And, member kasi ako ng group ng Evo Helmet Philippines group. Tapos, nag-post ako na normal lang ba na masikip yung helmet ng Evo? Sabi nila, mas maganda daw pag masikip. Kasi in case daw pag may aksidente, hindi daw siya natatanggal agad. Pero para sa akin, as in, napaka-uncomfortable talaga kung isusuot ko siya guys ng ganun kasikip. Siguro mas masikip lang talaga siya ng sobra sa akin. So maybe pag kukuha ko ulit, ang kukunin ko is yung size na XL. So eto nga pala guys, meron siyang air vent. Air vent ba yung tawag dito? Correct me if I'm wrong ha. Yung labasan ng hangin, yan siya. So yan, yung labasan ng hangin, nag-open siya dyan. Tapos, ito din, labasan dito ng hangin guys. Tapos, yung sa kabila. And of course, meron siyang, so eto,
Meron siyang dual visor. Dual visor to guys. So yan siya. Yan yung kanyang dual visor. Meron pang sticker talaga. So yan siya. And then ang kapal ng foam niya sa ilalim guys. So kaya siguro sobrang sikip sa akin. Kaya nga yung sabi ng mga members ng Evo Helmet Philippines Group na pag ginagamit ko daw siya ng luluwag na daw pag magtagal. Pero tingnan nyo, ang hirap talagang ipasok guys. Wait lang. So yan siya. Oh. Tingnan nyo yung mukha ko, as in ipit na ipit talaga. Pero sabi nila, luluwag daw tong dito no banda pag ginagamit mo siya palagi. So ito yung kanyang itsura pag isusuot. So lock na natin. So dual visor. Yan. First time kong magka-helmet guys ng full face. Kasi yung freebie ng Mio na kinuha ko is half face siya. Tapos gusto ko kasi nung safe na helmet. Siyempre dito tayo sa full face na helmet guys. So wala akong marinig. Wala talaga akong marinig. Ito siya. So ngayon na nasuot ko siya ulit guys, parang feel ko eto lang talaga yung better na size for me. Siguro pagtiisan ko na lang muna to guys, no? Parang hindi naman kailangan ng XL. So okay. So tingnan nyo pagtanggal ko ha. As in ang hirap, parang parang nadadala talaga yung ano ko, yung earrings ko. Woo! Success! So, yun na yung ating unboxing ng bagong helmet natin. Ang Evo Helmet Renegade Zero or Evo Helmet Renegade version 2. So, thank you so much for watching guys. My name is Mary Colleen and you are watching MCA TV. Goodbye!